Mamalik ka na. Ay, si May Apple! Kamusta ang... May Apple! Aray! Hi! May Apple. Tricycle for today. So, I'm just ano masasabi ko sa gupit mo. Masabi ko lang po is pagpagupit ka na. Eh, yung dare natin, di ba? Nabalikan po ako. So, ako ang magpapagupit. Di ba ang sabi ko sa'yo, paggupitan ng panglalaki kapag nanalo ako sa The Voice? Oh, sure. Papagupit ako ng panlalaki. Gusto mo, pakalbo pa ako, tol. Kailan ba? Sige, bigyan mo ako ng mga 3 buwan. Ang tagal! Anong binili mo? Oreo! Ay, Oreo. This is my favorite snacks! Wow! English! Gawin natin sa Manila.